Unsay mas kanang halin or kanang kusog gid nga kuan. Unsa man siya katong bronze? Ay. Excelsa. Ano, mo ni ang kirogan nila. So, direct sa kape. Oy, may ambulansya. So, direct sa kape, moanan sa kape, dire sa Dato Montawal. Tunggol, Dato Montawal, Maguindanao. So, along the highway ra gid sila. So, atong sudlon ang ilang kapihan or galingan or gyud sa nila pag buhat sa ilang kape. So, sila ang supplier dire then mostly dire good is ginahapitan sila para sa ilang kape, kay ilang kape dami. Then kumpara nimo sa uban, mas barato siguro ilang kape dire. So along the highway lang siya sa Dato Montawal, Maguindanao. So kung mahilig mo kape, disisit, pansit. Sama ni, araw. Dito sa ilang galingan sa kape. Galingan ba? Dili. Kung asa nila ginahimo ang mga kape, ang mga beans, sinaluto ang mga beans. Diri nga rin na ginuto ang mga beans. Then after sa pagluto, dito na nila galing dayon. So muna ang kape nga igiling or ilang ikuan, ilang ipulbos nga kape. So wala pa ni siya makuan, wala pa siya masanlag. So wala pa gyud siya ano? Wala pa siya nasanlag, wala pa siya baho or kumot sa kuan sa klase sa Arabica. Okay, gani ba? So wala pa kay masimutan nga baho. Sa man to? Arabica then Robusta. Supplier sa kape sa North Cotabato, ang Pamugon Coffee. So mo ni ilang imuhanan sa kape. So na siya Arabica o Robusta nga klase sa kape ang nga gina-produce nila karon. So dito ang ginaluto nilang beans. So ginaluto nilang beans. Sanlag ang mga beans. Sa Ilocano, mo ni ang kirogan nila. So after nila dire, mo na rin dito nga side sa ilang galingan nila igaling na dayon. Mo na rin ang finished product na dayon. So sila ang dealer at the same time sila sa ang maker. So sila ang gagaling, sila ang gagat sa mga kuan sa mga kape. At the same time sila sa ang gapalit sa mga kape nga ginabaligya sa kuan sa mga farmers. So magabot din ni sa ilang kuan sa ilang place. Kina-separate nila tong duha ka klase nga kape. Finished product sa ilang coffee. So mo na ilang kuan, mo na ilang galingan nga kuan nga after dito sa Sanlag. So diri na dan igaling ang kuan ang katong ilang Sanlag. So mo ni ang kuan karon, mo na ilang finished product. Finish gyud siya kayo. Kuan pa kay siya kanang pino pa kayo at the same time init gyud siya. So bago pa gyud siya na kuan, bago pa gyud siya na luto gikan nadto or bago pa gyud nila gipino. Kung imo siya simuton, nana siya katong humot nga kuan nga sa Arabica. Humot na siya then bag-o nila ning kuan, bag-o nilang produce nga kuan nga kape. So kung makaagi mo tunggol, pwede mo stop over sa Pamugon Coffee. Nara sila along the highway gud sa kuan sa Tunggol. So mas barato sa ila kay sila mo gud ang kuan, sila ang supplier at the same time sila sad ang dealer sa mga kuan sa mga kape. So mas barato kung sa ila mo mag-direct. So na sila ginaling or napod sila katong mga beans nga kuan kung unsa yung trip. So pwede mo makapili. So karon ang ilang ginaling nga kuan nga kape na is around 160 per kilo. O per kilo ikumpara nimo 180 ang kanang ginaling na. 180 ang Aya? o 150. Okay. So 150 ang ilang
ginaling. Ilang display. Ilang display 150 lang Sa ilang ilang- display nga ginaling. SRP 150 dito. So mas barato kung direct mo din. So kumpara nimo siya sa mga syudad. Grabe ka barato. Kung mahilig mo og Arabica or native nga mga coffee along the highway sa Tonggol, maka-stop over mo, mas barato, mas makatipid.